Be vigilant. Maging mapagbatyag. Dito pa rin sa Alcalas Report. Nandito po. Pag-fill out po kasi ng lahat ng information na kailangan dito. Pangalan ng OFW, tapos itong land-based or sea-based, ito po kung kakayanin po natin or hindi. So ito po yung loan amount po nito ay minimum po ng 300,000, maximum po of 2 million. So ito po, dapat po yung uutangin po natin, hindi bababa ng 300,000. Hindi din po tataas ng 2 million. Ibig sabihin po nito, depende lang po yun sa kakailamanin natin sa business. Mo yan, per month, 20,000 na gross income, dapat yung 10,000 lang ang sa expenses mo, pambayad, kasama na sa pambayad mo, para ang net income mo, 10,000 per month. Yan, hindi po lahat ng cost, hindi po, yung total project cost po ng business nyo ay hindi po natin sasagutin lahat ng OWA at Land Bank. So, 80% lang po ang ipipinance ng OWA at Land Bank. So, yung 20%, kanino po yun manggagaling? Sa amin. Okay, sa inyo po. Equity nyo po yun, share nyo. Okay, so may kita po natin ng OWA at Land Bank na porsigido kayo. Pero kailangan po, wag din bababa sa 20%. Ang gusto lang natin, yung purpose lang natin para ma-meet natin yung 20% dahil required kung ano lang nilagay natin. Kasi sila po mag-CI niyan. And yung bank naman po nag-CI kapag sa tingin nila pwedeng i-recommend yung proposal. Okay? Yes po. Sabihin nila, ang gusto mong sabihin, ma'am, nakabayad ka, halimbawa, for 2 years, nabayadan mo siya for 1 year. Anong ibig mong sabihin, ma'am? Nagpasema na pala kami last week sa Norte. 50% para doon sa loan value. Dito kahit magpare-parehas lang, halimbawa ang appraised value ng property mo is 500,000, pwede siya magkanoon ng 500,000. So hindi tulad ng sa SCB na talagang stricto kami sa tinatawag na collateral cover, dito hindi gano. Willing po silang makipag-partner. Kasi po, lang talaga, dahil po talaga expert ang OWA sa magpapautang. Nahulo na po kaming, ang OWA po na pautang na talaga po ang repayment mababa. Kaya po, igwang nakipag-partner po ang OWA sa Land Bank. So, may mga, okay. Townhouse or condominium unit. Pwede naman itong construction or renovation of a residential unit, or residential commercial apartment, or refinancing of existing mortgage loan. So, ang ibig sabihin, kung may gusto kayong i-purchase na lote lang kasi kayo magpapa-construct, pwede rin. Basta residential lot. Hindi pwede yung ga-hektaryang coconut land.